Wala pa'y sign. Kali nakuha di mo ah. Ako nakuha. O, kani. Welcome to New Mexico. Jadi saya tu nak. Oh my gosh. Biar pag kita sa Dili. kita yung You said that no man is an island. Ay, okay. Copyright. Sakto na to. Copyright. copyright ito. Ibiya itong isa nga video nga itong Titanic. Kung ganta ko no? Oo. Ito Kung rin ganda. kung tingin ko, copyright tani ako. Oo, sana. Oh. Gabing street daw. Ano? Oo. Liksan B. Liksan B. Medyo. Ay, nakalupad. Itong plato eh. Ay. Video na. Sige. Ito yung bato ba? Oo. Okay. What's up? Ay, video ba to? Pagpuwas ko ho? Nawo? Yabang kuhan ba? Yang lagi mas ka. Sige day. Yep. Ano ito kuhan? Canyon ni mga Before school? pagkapuway tayo mga 2 weeks. You have a lot of time before. Kanang go. Kailang may kuha na. Sweldo. Yan, 2 weeks na. Pa, kapuway-huway ta. Hmm? Oh.
kuha day. No? Yeah, mana. Tapos layo ba? Oo. Left turn with any 2 miles. Walay ko Andre. Lagyan guys water. No. Ako rin 20-20 ako eh. Saan sa dyan? Saan? Required later naman na para naman na si kanta. The rating yung resort, like, the rating